Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So it's Pearl in Canada again. So for today's video, I'm going to show you a ready to wear nails. Okay, so this is a press on nails. It is very easy. The fake nails, okay, the press on nails. So what I'm gonna do is, of course, I have to cut my nails. So isi-shape ko muna siya o ikakat ko siya ng short. So, and also I have to remove some of my cuticles. Kasi hindi ko naman na siya guys. Ang hirap kasi magsarili. So, minsan pa iba-iba na lang, ganyan. Hirap, no? Hirap talaga pag magiging babae ka, ganyan. Tsaka pag mahilig ka talaga sa ganitong mga bagay, magastos ang babae, guys. Or, depende. Kasi meron ding iba na okay lang nang walang kulay yung kanilang mga nails. Okay lang sila ng very simple, ganyan. Okay lang sila na Hello guys, so now it's done. So malinis na siya. Ayan. Ayan. So it's clean, but I have to cut them. Kailangan ko siyang i-trim or putulin yung kuko. Ayan. So, ayan. So I think I will choose this darker. So buksan natin siya. This is only around $2, I guess. Yeah, around $2. So yan siya guys. So ito yung glue, gagamitin na siya pandikit. Tapos ito yung mga nails niya. So una is pwede mo siyang isukat ng ganyan. Ayan. Yan na siya guys. Sukat mo siya ng ganyan. So, depende if gusto mo siyang gamitin ng ganyan siya kahaba. Pero pwede mo din siyang i-trim. Ayan. So, marami siyang sizes. So, marami siyang sizes. At saka, sa isang box guys, like $2 to. So, account natin siya kung ilang piraso. Tsaka meron pa siyang stick para dun sa glue. Parang paganyan mo siya. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. 27 na piraso. Ayan. So, kasi depende sa size, diba? Minsan kasi iba-ibang iba't ibang size yung kuko natin. So ito, I think this is best siya kasi maliit. Ayan. So maliit siya. So hanapin natin yung partner niya. So ito yung sa first. Tapos hanapin natin kung nasaan yung design. Yan. So ito din yung sa kabila. Okay, so pisahan muna natin dito sa dalawa. Right. Okay guys. So very easy lang talaga siya. So minsan ididiretso ko na siya ng ganyan. Yan. So ito, so parang lagyan mo lang siya ng glue. Yan. Pero kailangan lahat siya, parang hindi siya natatanggal. Ayan.
This is ready to wear, guys, pag mag-attend ka ng mga parties, ganyan. So, you can choose your own design, kasi ang dami-dami mga design. Saka color. Let's say, kung gusto mo ng, kung mag-attend ka ng wedding, so meron din siyang mga whites na glitteries, ganyan. Ayan. Ayan. Okay. So, naka-glue na siya. Ayan. So, pwede din natin siyang dagdagan dito, guys. Sa gitna. Ayan, parang strong siya. Ayan. So, meron siyang glue. Okay. So, pwede natin i-scatter yung glue dito sa nails. Ayan. Ayan. So, then, we can put in, kailangan talaga siyang dito sa pinakadulo. Tsaka sabi nga, guys, is press, diba? So, press on. So, kailangan mo siyang i-press ng matagal. Ganyan. Minsan kasi, o yan, dumidikit sa ganito mo. Yan, sasama siya. Ganyan. Press mo lang siya, guys, na ganon. Ayan. Tadaan! Tsaka tamang-tama lang talaga yung ano niya. Yung kanyang length. Ayan. Tamang-tama lang yung kanyang length. Kita niyo, guys. Ayan. Ayan, matigas na siya. Hindi na siya natatanggal. O, as in talaga, hindi na siya natatanggal. Ang tigas-tigas na niya, guys. Ayan, super tigas na niya. O, hindi na siya natatanggal. So, ganyan lang siya kabilis. So, pwede siyang ihugas. Actually, maghuhugas ka ng ano, ganyan. Short na to.
Hindi mo siya. Oops. The output. So this. Right, so it's washed, so it's still wet. So what I'm gonna do is I'll just put a lotion. Yeah. So let's say $2 for 1 week. It works. Tapos yung sa $2 din, marami pa siyang extra na pwede mo siyang magamit. Kaya. So, isang kulay lang siya the entire month na nandun ka sa Pinas. So, kung gusto mo ng iba-iba, minsan ito yung ginagawa ko. So, magdadala ako ng different colors. So, ayan, depende. So, kung gusto mong mag-red, naka-red ka, naka-attire, naka-white ka, ganyan, naka-blue, ganyan. Minsan may mga flower. Ito, this is the failed again. Thank you so much for watching. Ayan. Ayan, di ba? Pwede na. Who would have thought that I did it myself? Char. So, done. Who would have thought for a $2, right? $2 hacks for a nails. It's pretty. Happy hand. Ready to work na tomorrow again. So thank you so much for watching. See you on my next video. Bye.